morning! It's me, Elizabeth Veloso, and welcome back to my channel. So, in today's video naman, mayroon na naman ako share sa inyo. Na-excited, na-excited akong i-share sa inyo dahil pwede na tayong kumita sa Facebook. So gusto natin na pwedeng lagyan ng mga ads ang ating mga video din. So, i share ko sa inyo ngayon kung paano kumita sa Facebook. Sa ating personal na Facebook, account is hindi tayo pwedeng kumita dyan. Pwede lang tayong kumita dyan pag mayroon tayong mga sideline, may ibibenta tayo. Pero pag gusto natin na pwedeng lagyan ng mga ads ang ating mga video, then gagawa na tayo ng Facebook page. So ngayon, i-share ko sa inyo kung ano yung mga requirements sa ating Facebook monetization. So, sa akin, hindi ko pa na-achieve yung requirements, pero at least may goal tayo kung ano yung, ano yung papuntahan ng ating mga ginagawa sa ating Facebook page. Dahil kung gagawa na malang tayo ng mga videos pero sa ating profile na Facebook, sa ating personal account din, ilagay na lang natin sa ating Facebook page para pwede nating pagkakitaan in the future kung ikaw magaling kang gumawa ng video, then advantage ka. So, malay natin, darating ang araw na makukuha din natin yung requirements sa ating Facebook monetization. So, excited ka na ba? Kung excited ka nang malaman, then keep on watching! First is punta tayo sa Google Chrome at dito natin i-open ang ating Facebook account. So, i-type lang natin facebook.com Next is i-stop site natin ang settings para magiging parang nasa computer or laptop tayo nag-open ng ating Facebook. So, i-click lang natin tong tatlong dot. Then, click this stop site. I-check natin to. Then, itype natin ulit yung facebook.com para mawala yung M. Kasi pag may M pa siya dyan, meaning naka-mobile, set up pa yung ating Facebook. Itype lang natin ulit facebook.com. Then, antayin lang natin ma-open ang ating Facebook na naka settings na siya. Then next is hanapin natin ang ating Facebook page dito lang sa baba ng ating profile picture. I-click lang natin. Pag hindi natin mahanap, i-scroll lang natin sa baba at hanapin ang pages. I-click natin ang pages at dyan mo hanapin ang iyong Facebook page. So anyway, balik tayo sa aking Facebook page. I-open na natin. Click natin yung ating Facebook page. Then, ito na yung makikita mo. Then, i-click natin itong publishing tools. Next is, scroll down natin at hahanapin natin yung Creator Studio. Kung mag-error yung Creator Studio, dito na lang sa Sounds Collection. Makukonnect din siya sa Creator Studio na window. So, ito na siya. Then, scroll down sa baba at hanapin ang Monetization. I-click natin itong Monetization. Then, hahanapin natin ang ating page. So, sa akin kasi guys, marami akong page. So, ayan, hanapin ko ang aking personal na page. Itong Elizabeth Veloso. Then, itong dalawang criteria para maka-apply tayo for monetization. In-stream ads, yung una, din pangalawa is brand collabs manager. So, itong brand collab manager is ito yung pwede ka mag-apply ng mga brand, na mga products na pwedeng i-display sa iyong Facebook page. So, yung requirements niya is 1,000 followers at isa dito sa viewers engagement category. So, una is engagement in last 60 days. You need 15,000 post engagement or total of 180,000 minutes view sa lahat ng ating video or 30,000 one minute views for 3 minutes video and up. Yung mga video natin na 3 minutes pataas, ito yung mga video na pwedeng lagyan ng mga ads. Mas maganda talaga na aabot ng 3 minutes yung ating mga video. Next is in-stream ads. So ito yung pinakamaganda kasi sa gitna ng ating video pag aabot ng 3 minutes is mag-insert ng mga ads at doon ka kikita. Ang requirements naman niya is 10,000 followers and 30,000 1-minute views for 3 minutes video. So ito guys is 2 months, 60 days lang siya dapat makuha natin unlike sa YouTube na 1 year, 12 months. So dito sa Facebook is 60 days lang siya. So mas maganda talaga na damihan natin ang upload ng mga videos para makuha natin agad ang requirements sa Facebook monetization. Next is share ko sa inyo kung saan makikita ang engagement ng ating Facebook page, kung ilan na yung likes, ilan na yung engagement sa ating mga posts. Punta lang tayo sa ating Facebook apps, then i-click natin ang ating profile, then click natin tong menu, then i-click natin ang ating pages, click natin yung ating page, Then, click natin itong More. And, click natin itong Insights. So, dito na natin makikita lahat ng ganap ng ating mga video. Dito natin, para siyang analysis kung sa YouTube. Pero dito is Insight, page insight ng ating Facebook page. Dito natin mamonitor ang performance ng ating mga videos. Sa mga wala pang page, comment lang kayo sa baba kung gusto nyo akong gumawa ako ng separate tutorial para paano gumawa ng Facebook page. So ayun, excited na ba kayo sa aking sinishare sa inyo kanina. So, ngayon, simulan nyo na. Simulan nyo na magawa ng mga Facebook page kung wala pa kayo. So, kung meron na kayo din, simulan na kayong mag-upload na mag upload Dahil, pwede tayong kumita dito sa Facebook. So, yun lang muna sa video ito. I hope may natutunan kayo. At kung bago ka pa lang sa channel na to, don't forget to subscribe and click the bell button para notify ka every time may bago akong Video. Thank you for watching. Bye bye.